Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Lumikin ka kapsat, habang mainit, higop muna tayo. Po ngayon, Kima St. George sa mamit. Unang subo para sa inyo kapsat. Kwantong pudot. Mhm. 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 Malunggay. Mhm. Wait. Mhm. Mhm. Kasarapnya. Sarap yung sabaw. Hmm. Hmm. Gimas. Hmm. Tira pa. Thank you, Lord. Ayun. Hmm.